Hi guys! So ngayon packet na tayo sa Golden Ballroom 3 para mag-food tasting dito sa Okada, Manila! Hello Madrid Nation! At ngayon na nga ang ating food tasting dito sa Okada para sa ating 16th year anniversary awards. Excited na ba kayong makita kung ano ang laman ng menu? Ngayon, magbibigay tayo ng review. Kala mo naman. Magbibigay tayo ngayon ng food reviews. Siyempre, kukuha din tayo ng clips ng mga employees kung ano ang kanilang review sa food ng Okada on that day. Tara na! Ay na si Mr. E. Ano po ang feeling nyo ngayon, Mr. E, na nauna po kayo sa Okada? Is that my first time? Hi! Hi! Hello! So, today is the food tasting day. Serve yung mga napili natin na mga menu for the 16th anniversary natin. Kami yung unang titikim. Buti na lang din kami yung una pala. Kasi by that anniversary, I'm sure hindi namin matalasahan yung mga food. Oo nga, no. Tama si Mr. E. Buti na lang kami nandito ngayon. Matitikman namin. Straight from the heart. Straight from the kitchen ng Okada. Ayan. So, sinerve na nga yung iced tea. Tikman natin yung iced tea. Ang sarap yung iced tea. Uy, ang sarap nga. Pipili din muna kami ng tablecloth. Kaya kasama natin yung videographer natin ngayon. Napakita ko sino siya. Ayan! Team natin is Carnival Circus. So, ang possible na color dyan is red, white, yellow, and black. Okay. Hello po! Welcome back! Okay, so, ito yung propose ko na. Ito yung harapan natin. May dalawa kasi ako dito. Ang nawala lang yung dalawa sa loob. That's the chicken breast roulade. Chicken breast. Yeah, that's a chicken breast roulade po. In Masarap. our common table, para siyang embutido. Ayun! Sabihin ko na sa Para sa yung Sa botido. common table natin. Yes! Ano tong soup nila? Clam chowder tayo. Clam chowder. Oo nga, no? Parang may bitter. Ano kaya yun? Feeling ko, yung celery niya. Ang nakain niya akong celery. Kasi usually, open buffet kami, di ba, ma'am? Curry. Ang dagdag natin dyan sa dalawa, ma'am, is the mango makapuno tart, leche plan, red berry panna cotta, gratinated mango crepes, and seasonal fresh fruit. Lahat naman, okay. Wala kaming kailangan i-adjust ng alat or ng spiciness, ganyan. Except sa sa soup. Na may aftertaste. Ito, akala ko kanina, medyo hard yung niya. Hindi pala. Very soft. Oo. Perfect siya for me kasi hindi siya matamis. Gray. Oh, diba? Naalala ko na yung organza. Kasi hindi naman yan eh. Oo. Hindi siya ibabaw kasi darker. Totoo. Para may umangat ng konti yung niya. Oh, nag-iiba diba yung effect niya? Ayan na. Okay na to. Oh, formal. Fit siya sa theme. May pa rin, may pa-accent. So yun guys, kakatapos lang namin lumamon and look at what we've done. Oh no! Kaya naman guys, abangan nyo yung mga napili naming mga food sa menu and kita-kits tayo sa March 16 dito sa Okada, Manila. Ang nagustuhan ko dito and pinaka-excited akong tikman, syempre, yung
Lechon! Grabe, ang sarap ng pagkain. Tingnan mo yung table ko. Very sulit yung pagpunta dito. Superb. Cheesy tahong. Ito talaga yung nung nakita ko, nag-start talaga yung mata ko. Masarap. Kita naman sa plate ko po. Beef salpicao po, tsaka yung syempre lechon. Grabe, ang sarap ng pagkain. Masarap last year, pero mas masarap ngayon. Grabe. Favorite ko yung grilled apahap ba yun? Ang daming choice pagpipilian. Siyempre dahil first yung makatikim, lahat kinuha ko. Tapos lahat talaga. The best. Thank you. Mas masarap and mas madami ngayon. Mix-mix yung nakuha ko, pero ang pinakamasarap yung lechon kasi crispy yung balat niya. Solid 10. Grabe. Sobrang sarap. As in, kung titignan natin yung plate ko, ang dami. Masarap po yung pagkain, lalo na po yung parang may shrimp siya sa ibabaw. Sobrang sulit tsaka sarap. Masarap naman yung last year, pero sobrang sulit tsaka sarap nung ngayon. Lahat ng mga nasa menu is my favorite. Ito yung pinaka-favorite ko itong salmon kasi nanunuot. And then lahat naman ng food sobrang sarap. And then compared last year, mas maraming food talaga today. So talagang mabubusog kami sa food. Ang masasabi ko lang, kasi dessert yung inuna kong kunin. Ang sarap ng mga cake, lalo na yung parang may mango. Hindi ko alam yung pangalan niya pero yun yung pinakagusto ko. Actually lahat, ang sarap kasi. Pero yung gusto ko ito, nakain ko. Ang sarap. Tinatanong pa ba yan? Siyempre lahat. Siyempre, okada to eh. Si Anita, kasi nakakain siya, yun, nasira niya yung door. Sa sobrang busog ni Madam, nasira niya yung doorknob.